Luffy! Ha? Uy, Luffy! Ginoong Luffy! Uy! Anong meron? Ba't nandito kayo? Sasabihan namin si Ginoong Oden na nanalo kami. At mayroon pang ibang bagay na gusto naming sabihin sa kanya. Ikaw, bakit ka nandito? May kipagkita ako kay Oden! Ha? Siguradong matutuwa ang Ginoong Oden na makita ang tigapagligtas ng lupain ng Wano. Sana nga! Ginoong Oden, salamat kay Luffy at sa iba pang nandito. Napabagsak namin sina Orochi at Kaido at napasa ating muli ang Wano. Kasama si Ginoong Momosuke na naging shogun. Ipinapangako namin sa iyo na ibabalik namin ang dating Wano na may mapayapang pamumuhay.